May vlogger, oh. Vlogger na ipapaligid. So yun, what's up? Good morning, good morning. Good morning to all. To all viewers, to all sponsor, silent viewers, good morning po sa inyo. To all country, good morning po sa inyong lahat. At ayan po, yun nga, araw ng linggo ngayon. Ito na yung pinakahintay na house blessing kay Lagwin. Dun sa bahay ni Lagwin. Lumaya project ng Timpaway, Kuya Noli Vlog. At kapon sabi ni Kuya Noli sa akin ay kung gusto ko raw tumulong magluto doon, sabi ko anong oras kaya. I-PM mo si Gwen kung anong oras yung yung start ng luto, sabi ni Kuya Noli. Ngayon nag-edit kasi ko, mga siguro magwawan tapos na akong mag-edit dun sa vlog. Kasi minessage ko naman si Gwen. Sabi ni Gwen no, tatanungin niya si mama niya kasi umalis ata yun. Tapos biglang nag-chat na si Gwen sa akin. Nakatulog na ako. Nabasa ko ngayon ng umaga pagkagising ko mga 5:30 akong nagising. Yung chat ni Gwen ay 1:26 yung chat niya. Yung sabi niya, mga before 6 AM daw po kuya, start loto. Ngayon, 7:00 na. Iwan ko kung tapos na magluto o hindi pa. Ngayon, nahabol ako. Nahabol ako sa pagluto doon. Kung mayroon pang natirang luto, hindi tayo magluto. Kung wala, wala tayong magagawa na ulit tayo. Ayan po. At sana, punoorin nyo yung vlog na aming gagawin about sa, yun nga, yung house blessing kay Gwen. At makulimlim naman, sana wag namang umulan para ayos yung para masaya. Kumbaga ayos yung galawan doon kasi baka maputik o kaya magbaha. Ayan po, ewan ko kung nandun na rin sila kasi 7 na eh. Maaga yun sila lagi. Ayan po, tara, samahan niyo kami dito sa vlog namin gagawin. Let's go! At ayan, dito lang ako sa San Roque. At sasabay ko si Papa ni Kuya Noli. At 19 na ngayon. Malapit na naman tayong umabsent sa 21 daw. 21 yung sure na alis ng asawa ko. Ilang araw na, 2 araw na tayo papasok. Absent na naman tayo. Amoy! Tara na! Sige na. Yo, ano yung mo si Kuya Arnel? Ano? Ha? Kaya gusto rin sumama. Kaya sabi yung kahapon, sabay kami. Kaso dinaanan ko na, kay Gatcho ka na lang. Pag wala daw siyang ha? Sige pa dalawa kayo. Oo, kung wala siyang masakyan, hindi siya makakapunta. Ay, naliligo pa si Papa ni Kuya Noli. Puntayin natin. Kaso baka talaga din na madatnan yung lulutuin doon. Baka din na madatnan. Before 6 daw yung start ng luto eh. Ayan, let's go na kami ni Tatay. Biyahe na kami. Punta na kami kay Lagwin. Saan maabot na para lulutuin. Ay, baka magluto ng kalderita. Kalderita. May marunong man sila magluto. Kung sakaling tapos na. Ayan po, dito na kami sa bato. Dito kami sa access room. Dito na. Kami sa lang luto sa baba. Sigurado. Nababayan. Mag-order na yata itong project dito. Hindi pa. Marami naman silang Ay, ano pa nga pala dyan, oh. Nalagyan ng sukat. Wala na. Ganda
Sanay nga dito paghapon. Abot gabi. Ganda nga dito mag-camping-camping. Dapat na kalsada, akala mo. Diyan na nga pala si Kuya Noli. Naunahan tayo. Naunahan tayo. Tapos pambihira. Wala pa yung dalawa. Bakit mo? Lagyan itong dalawa na ito. Kakain na lang yata. Oh, ganda ng bisti. Ang ganda ng ribbon cut. Oh, Ang ganda ng lupit. cow-cutting. Malupit. Ayan o. Ayan, dyan pala si ano eh. Yo! Dyan pala si Oo. asawa na eh. Ah. Let's G. Ayos ang Tara tayo. alam mo. Oo. Parang totoo. Alam mo totoo na. Alam mo, totoo. Ah, talagang pag nalasing, di na mahulog. Nilaparan. Dahil ng pang. Oo. Ayos. May tulay na. Malupit. Malupit. Ay. Amoy ka na, Saki. Yo. Ano ulit? Hello. Yung magluluto. Ngayon! Ay, siya, nakain na lang. Yo. Amoy. Amoy. Oh, lupit ang tagaluto. Nasa kikong nagluto pagka liwanag. Sali na. Langan mo ka arani. Oh, sapo. Ika kaya nagbakloy pa sa kuwan. Ay, ba ito ganti? Pagal dito. Sabi nga ni Gwyn, bago nga mag-6:30, mag-alas 6 niya ako, no? Balbal na. Niluto na kamo. Amo nga. Amo ay. Lupit na. Pinaghandaan talaga. Patindi. Alright, ang ating Yun. Ganda oh. Ayos na. Gusto ko sa steak. Tapos Kapisip ay, nakaluto na ng kalderita. Oo. Para meron ay gano'n. Kalderita. Yun, igad eh. Luto na rin. May atsara. Kaya sila nakasabog. Hindat yung sweet and sour. Banatan mo. ano talaga Oo. Yung Motoron tayo. Kain! talagang ano na, preparado. Preparado. Almusal muna. Kanina pa kami dito. Almusal mo na bago magluto. Almusal mo na bago Naalala ko magluto. tuloy yung Nalit. Balaw. Alamang. Magata. Sarap. Magkakap na. Perte. Ha? Perte. Ayan. Tay. Shoot. Shoot talaga.
Amo. Amo talaga. Hindi. Baka makahulog dyan. Amo talaga. Ano yung video okay? Ito na yung binirinta ni video okay ni Paring Jong. Dumating na. Amo na talaga. Amo ay! Pisto. Saan ang pisto niyan? Cute ng video. Parang ako. Cute. Ay, maliit lang kahit ano mo sa daan na. Hello po. Maliit lang kung mabigat. Amay. Lumpia. Ano kan na? Inatay atay? Ano yan? Kalamay. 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 Yung latik. Latik. Latik kalamay. Pag iba-ibang color, sapin-sapin. Paglagay mo sa ligo na, sapin-sapin. Ang tuloy-tuloy pa ng pagluto. Lalagay ng trapal. Nagbaksara kaya ako dati. Diyan ako sa bagay. Pader. Yo. Morning po. Siomay. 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 Turun. Lumpiang batat. Amuay. Dapat din kanina dito nag-edit na. Hindi ko kaya din na-text. Ay, Hindi ko yan na-chat. Sabi ko, ano naman niya mamasa na sa Bisada Clan. Ano kaya di mo di ay no, ako mali ko hud kong buran. Adi man na iging ay agong man ko. Father. Kaya diran sa wood ko. may buti na Dex. Yung nangurot ka di agyan. Ito mumuya pagkawayan ko agyan. Morning. Morning po sa inyong lahat. Bless po. Hello po, morning po. Sige lang po. Sige lang po. Bless po. Patay. Bless po. Uy, ikaw na magano. Hindi, sasarado ko. Win, laglag mo naman. Nilaglag na. Win. Sarado. Hindi ganyan lang. May pandikit pa kayo, te? Baka ganyan. May pandikit. Pwede yata dito ko na, boss. Andun ko. Andun sa loob. Hawakan ko yun. Ay, tubig. Ay.
Ay, doon sila yung tanong. Igilid na. Pusporo. Saan? Pusporo. Pasulo. Hindi na rin mahanap ni tatay. Sila ka ng ano? Sakto? Sa taas. Sindi-sindi na. Magdalay ka sa kahit mo na dito. Kami na kayo dila. Ikaw. Kami ka mo dila. Saan si Arnold? Arnold. Sa ngaran ka nama, asing kan aki, asing kan Espiritu Santo. Ang kadongan, mapasayli sa gabos na gehero ko. Namumutang kumatugang bergabay bigi Kristo. Dapat siya pagkag ni Virgen Maria sa pagsasatuyo. Nagkasayba siya harong hili. Isa pa sa pagkamit rotan bilang magturugang sa sogaw ka sa subkamunduan. Yung tao sa sa pagkahayag kan sa iyang karahay. Ang kaburangan mapa sa Indo. Pagbasa kanibang Helio sosog isan Lucas kamurawayan sa imo kaburangan. Si Jesus naglawag sa Jericho as libot niya ang banda. Ito sa dalaga ni Aran Zaccheo puon karasul sa bayaman. Mujang mami bibsil kung si Jesus. Ano sa kadako ng mga tao? Punta siya baba. Kanganing mali niya sa Jesus, suya sa notan, kasukat sa kapo. Ito mo sa nagod mahagi sa Jesus. Pagtawad pa na Jesus tayo sa kasibihan sa kayo. Punta na mo daw ka sa imong harong. Isa sa mga kumitar sa harong sa magkahiling-kiling, naggurog-gurog sinda. Nakasal sa harong para kasala. Siya naman siya sa kaya kakurangan, ang kabangan ko sa diri tao sumadukha. Kasi kaya hindi na makapatuloy ko sa inyo. Si Jesus nagsabi, ngunyan, diwan sa ng kaligtasan, kung sa akin man niya abatan. Kaya kailangan na mo maghanap kasi pagligtas kanawara. Marhay na barata, din sa tuong kabarangan, pag-umaw sa iyong Kristo. Paano yung pagsalita umahan? Pagkasaya ka ni Diyos sa Kristo, sa kagadahan sa ganag Iswas Puyo, sa labang kagadahan sa biyon niya to, magdanay ka sa mo kagurangan. Ulitin po. Magdanay ka sa mo kagurangan. Kagurang ng Heso Kristo. Dito lang papilis ka ba sa Sesin Santa Maria? Mag-asawa na ibig na siya nagbisit sa pamayo, simba, magdanay ka sa mo kagurangan. Sa imo, pinabagagos, kapos na ro. Pero yung sabi ng iro ng Diyos, uli ka ng Espiritu Santo, simba, magdanay ka sa mo kagurangan. Pero kung nagamos, habang tungkol sa akin nga po, na po yung pawili magdahil, may buwan sa paglingkod sa imo, kasi sa lambang sa simba. Kuminsan nga ni, may lugar na harong, kung wala Diyos sa puso mga katuk, kasi harong may magturugan, nagkanabang tabang, simba. Magsumaro ka sa mo, kagurangan, masa mo bidoy sa harong na inisangaran mo. Kung ka sa mong palawan, kung mo sa mag-out, ay bilang kaibaan. So kasi yung ito harong sa iyong karatan, sa kapanahonan, ang mga panahon. Kasi tumakas.
Pataas ng tulay ka. Pataas doon. May vlogger, no? Vlogger na ipapanigin. Kasi gusto sa kuya siyang pagsakit asing pagagadan. Ay talaga siya sa puro sa itong puso. May wala sa tarong, sa sino taramon. Kaya magkapoy mag-gipil kasi magkasaran kakurangan sa kapanahunan kan mga panahon. Ang kakurangan mapasaydo. Sino mo po sa imong espiritu? Bendisyonan kamo gabos ka Dios na makakamhan. Anama asen aki asin an Espiritu Santo. Amen. Suspindi mo na. Isa-shower mo din. Shower yung mga pinto. Ayan, pwede nyo pong pulutin. Open po yan. Open po yan sa lahat. Open yan sa lahat. Tawag yung mga bata. Kaso walang mga bata. Walang mga bata. Open yan, open. Pwede nyo pulutin yan. Pulutin nyo. Open yan sa lahat. Open. May mga bata. Pulutin. Na-bliss na. Tapos na yung pag-blessing ng bahay. Meron na sa loob, marami. Blessing. Salamat sa loob. Eh, nagagawa na sila ng ano, ng barya. Meron pa din sa taas. Doon sa kwarto, meron pa. Dinagdagan pa! Dinagdagan pa! Dinagdagan pa! Congrats sa pamilya nila niya. Ayun, congrats! Congrats sa family nila Gwyn. Siyempre, congrats kay Kuya Nol. Sa atin lahat, yung team sa mga sponsor. Congrats sa lahat, sa mga sponsor, sa mga viewers, sa lahat. Sa Team Pahaway. Ayun. Kuya, congrats. Ayos. Congrats na. Ay, tali sa pula. Ayos. Mga kandila daw. Wala, mahina siya pa. Mahina ba dumampot? Dapat dumampot na lang din ako. At ayan, congrats. Mahina dumampot yung iba. Yeah, thank you po.
Salamat talaga. Wala nga. At Mahina nga tapos na dumampot. din Dapat nila. At yun higit sa lahat sa mga sponsor, maraming salamat. At kay God, maraming salamat din. At yun, lagi kaming iniingatan sa biyahe namin araw-araw. At iniwas kami sa mga sakit. Yun. Salamat po sa inyo, lahat ng mga sponsor na walang sawang tumutulong sa Pabay Project, kung ano vlog. Salamat po sa inyo lahat. Kung ano pa yung Tapos ano mo sa... At sana ano? Hindi na tumas yung tuhod. Para maganda yung video dito. At ayun po, yun nga. At tapos blessing na ngayon. At dito ko na rin ano. Bakit ano? Kaya nga, pinagkatiwala. At mamalengke. Good luck. Sumubo na din ulit yung buhok na. May kulay na. At yun po, hanggang dito na lang yung vlog na to. Right. At maraming salamat po ulit sa mga sponsor. Ayun po. Bye-bye.